bansa. So simulan mo muna sa basic lang muna ng paa. Open, close, open, close. Okay? Ganyan lang muna. Basic lang muna. Tuhod lang ha. Okay? Tapos pagkatas yan, nakuha mo na yan, kunin mo naman yung kamay. Yan, halukay naman yung kamay. Para ka na nag-halukay ng ube. Ulit-ulit lang ganyan. Tapos pag kamay mo na yan, dalawang yan, balikat naman. Para ka lang I can feel it. Siya, pataas. Pag ganun. Palabas siya, bali. Angat, palabas. Okay? Tapos ganito ngayon. Isasabay natin sa mabagal na tugtog para mas madali mo siya makuha. Okay, game? Sabay tayo. Tugod mo na. Okay? Kamay. Balikat. Okay naman. Yakan-yakan nyo na yan. Hindi na ako masayaw. Nagbuwang ko.